Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis. At ito po ay para sa ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 29 hanggang 31, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. At umpisahan natin ang update. Ito ang latest CraftSat. Simula na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas, Huwebes. Meron po tayong lumalakas na low pressure area kahapon. Mahinang LPA lamang po ito. But sa mga oras na ito ay lumalakas po siya ng bagya. Although madidisrupt temporarily ng mountains of Luzon, lalo ng Sierra Madre, dahil po ito ay inaasahan pong tatawid na yung gabi. So itong si LPA, binigyan na po ng designated LPA number as 91W, ay kasalukuyan ay tatawid na po ng Luzon. Nagbibigay po ito kasama po ang kanyang trough ng mga kalat-kalat hanggang malawakang pag-ulan. May mga thunderstorms sa Luzon, kasama po ang Mindoro, Romblon, Marinduque. Samantala dito po sa may katimugan, bahagi po ng LPA, sa may bahagi po ng Palawan, Calayan Island Group, Sulu Archipelago, Kabisayaan, ay meron po tayong mahinang habagat. So nag-umpisa na po ang habagat since nasa katapusan na po tayo ng Hulyo. Usually August, malakas na po yan. Bagamat na yun ay medyo mahina po siya dahil po sa napipintong pagdating po ng La Nina. Ito po ang klima na magkakaroon po tayo ng above average ng mga pag-ulan. Habang papalapit po ang La Nina, nagde-develop lamang, ay magkakaroon po tayo ng pagbawas muna ng mga formation ng mga bagyo. At usually malalapit yan sa Pilipinas, magiging LPA at magiging bagyo, pwedeng lampas na sa Pilipinas. So medyo bawas po ang mga tropical cyclone activity formation sa ating bansa at sa Western Pacific. Kaya nakikita po natin na yon na hindi masyadong lumalakas ang habagat. Mas lamang po ang hangin mula sa silangan o easterlies. Yan po ang sinyales na meron po tayong napipintong La Nina. Inaasahan po ito magiging mature, itong La Nina, pagdating ng Oktubre hanggang Pebrero 2021. So abangan po ang mga above sa normal na mga ulan, lalo na sa may Luzon, Visayas at Mindanao. At posibleng sana naman hindi mangyari, magkakaroon po tayo ng mga pagbabaha po niyan. And let's hope and pray na sana po wala mga lalakas na bagyong mamuo dahil may mga La Nina na meron pa rin na mamuong isa o dalawang super typhoon. Sana naman po walang mangyari po tulad po ng mga ilang La Nina na pong nakakaraan. Okay, so balik tayo sa CraftSat. So ito po ang mahinang habagat ay nakaka-apekto po sa may Palawan, Sulu Archipelago at Kabisayaan. So bibigyan po ito ng mga kalat-kalat ng mga pag-ulan at may mga thunderstorms. At hihinto naman po ito, hindi naman po ito continuous. Subalit may mga areas na kapag nakatapat po dun sa makapal na ulap ay grabe po yung mga pag-ulan. So mag-iingat lang po sa mga pagkulog at pagkidlat, mga lightning strikes na itawag, at yung mga subasco, yung biglang paglakas ng hangin kasama ng thunderstorms, may mga gusnato, mga maliliit na buhawi na posibleng makakasira po sa mga area natin. At sa mga mangingisda, medyo konting ingat lang po na medyo magkakaroon na po ng mga subasco, yung mga paglaki ng mga alon sa karagatan po ng Visayas at Palawan. So, dito po sa ibang bagay po ng ating bansa sa may Mindanao ay magiging katamang-tamang lagay ng panahon. Sila lang po medyo okay. Subalit sa hapon ng gabi, meron pa rin mga chances po ng mga localized thunderstorms. Mamaya papakita namin sa inyo ang latest satellite loop at infrared. Makita ninyo kung nasaan yung mga localized thunderstorms. So, itong LPA ay bagamat lumalakas, mababa pa rin ang chance na maging bagyo. But pagtawid po niya dito sa may West Philippine Sea o Dagat China, bukas po hanggang Biyernes, may posibilidad na maging isang ganap na bagyo, pero pa-exit na po siya sa ating bansa. So kapag hindi po ito magporma o lumakas dito sa may Dagat China, inaasahan po ay manitili lamang po siyang bilang isang LPA habang maglandfall po. Habang maglalandfall sa may bahagi po ng Hainan, China, na yung darating pong weekend. Okay, so yan po ang ating latest sa LPA. At samantala, ito naman po ang nakikita po natin sa Western Pacific. Wala po tayo nakikitang sumusunod po na LPA, or meron lang tayong mga couple of surface troughs, pero hindi naman po ito magiging LPA as of this time. At meron lang po tayo ditong maliit na LPA na mahina lamang. Sa may subtropics po ito.
Medyo mataas na po ito. Hindi na po ito inaasahan pupuntang Pilipinas at aakyat na po ito sa may frontal system o itong stationary front. So far, yan po ang ating latest tungkol sa ating CraftSat at sa LPA na kaninang alauna nasa 185 kilometros sa may silangan bahagi po ng Metro Manila. So overnight po, ang papaulan po yan sa Luzon kasama po ang Mimaropa dahil po sa epekto po nitong LPA trough at yung mahinang habagat. Samantala, ito yung fast animation. So yan po, kita po natin medyo lumalaki ang sirkulasyon. Nababasag ang kanyang sirkulasyon pagtawid po ng Luzon. So yan po, mga kalat-kalat hanggang malawakang pag-ulan ang inaasahan po natin sa malaking bahagi po ng ating bansa. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, kita po natin ang maraming mga thunderstorms na kasama nitong mahinang habagat, itong LPA 91W at yung trough niya. So yan po, kita po natin itong mga maliliit na mga thunderstorms. Habang dito naman po sa Mindanao, balik tayo sa visible, ito pong area ng Mindanao. Pag din ng hapon yan, lumalabas po yung mga localized thunderstorms, magbibigay po ng mga paulan sa bahagi niyan. At kita po natin dito sa infrared ang paglabas po ng thunderstorms dito sa may bahagi po ng Bukidnon at sa Northern Mindanao area at Davao kasama rin po dyan. Okay, so yan po ang ating latest at continue natin yung 2-day rain, wind at pressure forecast. Ayan po, bukas ng alas 4, ito pong inaasahan from the ECMWF model courtesy of windy.com. Yung LPA, medyo lumalaki po siya, medyo broad. Nandito na po sa may West Philippine Sea, pa-exit na po ng Philippine Area of Responsibility. So, pwedeng LPA pa lamang po siya, but may possibility na maging isang depression o yung tinatawag nating monsoon depression na yung medyo yung gitna niya hindi masyadong maulap, pero sa periphery, grabe yung mga ulap. So, inaasahan po yung mga thunderstorms sa may kanluran bahagi po ng Luzon, may Mimaropa, dahil sa mahinang habagat. Samantala, dito naman po sa may silangan bahagi po ng Kabisayaan, meron po tayong mga localized thunderstorms po yan, dulot ng southwesterly wind flow, at dito rin po sa may Kabikulan. While dito po sa Mindanao, as usual, yung mga local convective thunderstorms, localized po yan, magbibigay rin po ng mga pag-ulan sa bahagi po ng Mindanao bukas ng hapon. At sa pagdating naman po ng Biyernes ng hapon, kita natin yung LPA, nandiyan na po, papalapit na po sa may bahagi ng Hainan Island. Samantala, nandiyan pa rin yung epekto ng southwesterly wind flow o yung mahinang habagat o posibleng lakas din po ito ng bagya at magbibigay pa rin mga paulan sa may Mimaropa at Western Luzon. Samantala, dito po sa may Kabikulan, Kabisayaan at Mindanao, yung mga localized thunderstorms na po yan dulot ng hangin mula sa pag-converge po mula sa katimugan. Okay, so magkakaroon po dyan ng mga localized thunderstorms. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis mula po sa Typhoon 2000. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang bigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser o #typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aming YouTube channel.